Hingi ko kay kuya yung papaya. Ayan, kunin ko. Ayan. Boom, sarap. Salamat. Ayan, welcome back to my channel, Kyna 22 Vlogs. Good morning, guys. Ayan, so early morning, nasa farm ako. Maghahanap kami ng gulay. Morning sa aking mga subscribers. Ayan, thank you so much sa walang sawang suporta, guys. Medyo mahirap ang kalsada. Wait lang. Ouch! Yan, guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, guys, please subscribe, Kyna 22 Vlogs. Ayan. Kailangan kumayod. Ayan, sa may ampalaya din dito. Ayan. Pakita ko sa inyo, guys. Ayan. Ayan. Pero ano na siya, konti lang ang bunga niya, siguro na harvest na to. Baka kaka-harvest lang kasi maliliit pa siya. Alternate kasi ang harvest nito. So, yan ang palaya. Pupunta tayo dun sa Sili Green. Yan, siling labuyo. Ang daming sili, oh. Okay. Yan, sili. Siling labuyo. Tapos dito mais. Ayan, ang lawak ng mais. Yan. Mag-harvest kami ng ano, sili green. Yan, tsaka talong. Ayan. Yun, binibenta namin binabagsak namin sa palengke. Ayan. So, maaga pa mag-harvest na. Alright. So, yan guys. Buhay Probinsiya. Maaga pa, kumakayod na. Para sa ekonomiya. Ayan. So, maganda dito. Ayan, ang ganda ng paligid. Ang ganda ng mais, niyog, mga gulay. Mamaya, sili green, talong. Ayan. Tingnan namin mamaya kung may ampalaya pa. Insert kalabaw. Insert kalabaw. Ayan. Ayan guys. So, di ba ang ganda? Sarap dito sa probinsya. Kuya nag-harvest. Yung pula kuya, hindi yun na-harvest. Ay, gabay. Tanggal na siya agad. Pula na yung iba.
Ito na harbisan na dari bagay. Kamay na lang. Na-harbisan naman siguro na dari, oh. Pinabalikan di ay? Ayan, oh, nagbaliktad naman siya. First time experience. Ga-harvest ng gulay. Wala sa Manila. Pwede na niyo. Gamay pa na? Ha? Palinghod pa. Paano malaman gamay pa? Ay, dako naman na siya. Paano mabalaan niya linghod pa? Wala na, gagumay na. Ari, oh. Ayan, pwede na to.
siya, maraming gulay. Fresh lahat, so ang sarap. Hindi kagaya sa Manila. Ayun. Nasanay na rin ako dito kahit papano. Ayun, nagbago yung aking routine araw-araw. So hindi na ako nagbabiyahe. Hindi na ako ihirap sumakay-sakay sa Manila. Ayan, dito ano na, puro bukid na yung pinupuntahan ko. Ayan, pero masaya, mas enjoy naman dito. Ayan, mas masaya ang buhay probinsya, guys. Walang stress. May stress naman konti, pero hindi kagaya sa Manila. Ayan, so panibagong buhay, panibagong kayod dito sa probinsya. Pero masaya. Sa mga bago sa aking channel, guys, please subscribe Kyna 22 Vlogs at paki-hit na rin ang aking bell button para updated kayo sa aking mga palabas. Ayun. So, all my members, shout out sa inyong lahat. Ayan, na-miss ko na kayo. Special shout out kay Doc Archie Loyola. Ayan, Doc, papaya. Ayan, so shout out ng bonggang-bongga sa'yo dyan. Ayan, vlog na Doc. Alright, so thank you so much for watching. Ayan, bye-bye guys.